Multi-purpose. Yan ang long-term solution ng provincial government ng Camarines Sur sa pagbabaha sa probinsya matapos ang paglulunsad ng aksyon kontra baha Camsor at green embankment project sa mga bayan ng Milaor at Garchitorena. Proteksyon na laban sa baha, dagdag panghanap buhay at posibleng pag-angat ng turismo. Ito ang layunin ng programang aksyon kontra baha Camsor at ng Green Embankment Program na inilunsad ng Provincial Government of Camarines Sur. Kilala ang Camarines Sur bilang isa sa mga lugar sa Bicol Region na madalas maapektuhan ng pagbaha dahil bahagi ito ng malawak na water catch basin. Bahagi ng proyekto ang pagtatanim ng libu-libong banaba trees sa mga lugar na malapit sa mga ilog at baybayin. Kilala ang banaba bilang isang matibay na uri ng puno na kayang tumagal sa tagtuyot at baha, kaya inaasahang makakatulong ito sa pagpigil sa pagguho ng lupa at pag-apaw ng tubig. Maliban sa pagpapalakas ng proteksyon laban sa kalamidad, inaasahan din na lilikha ito ng hanap buhay para sa mga residenteng magsasagawa ng pagtatanim at pangangalaga sa mga puno. Sa paglipas ng panahon, posible rin umanong maging bagong tourist spot ng mga turista ang mga hilera ng namumulaklak na banaba sa probinsya. Nagpapasalamat naman ang mga residente mula sa Milaor dahil kabilang ang kanilang komunidad sa mga naunang pagpapatupad ng proyekto. Nagpapasalamat po ako ng sobra po kay Governor and kay Congressman Villafuerte po. Makakatabang po ang tigigibong pong pagtatanong po para po maiwasan po ang masyado pong paglangkaw po ng tubig sa pag nagbabaha po. Arkeng nakagubagyo, arkeng Kristen, hararong po talagang maray si tubig sa Samuya, kaya sa mga kabarangay ko talagang problemado sa saro na po sa tubig, sa pagkakan. Kaya ang nangyari po nga nito, mga bago na nawara si tubig sa Samuya, mga sarong bulan po nawara sa tubig. Kaya ang saro sa pag-problemang maray, ang pagtiwas ni Galagata. Mamang kami makahanap buhay dahil may tubig. Ang nangyayari po sa Muya, ang nag-aasa po kami sa mga relief na may tataw sa Muya, sarap po sa nakatabang sa Samuya sa nakaaging Kristen na bagyo. Kaya kung sa isipon po, ito pong mga bagay na tubig sa Muya sa barangay, sanay mo po ang kabarangay ko sa tubig. Kaya lang, ang problema mo lang po sa Muya, ang pagkakanita dahil sa hararo, talaga kaming makukuha ng itong mga bagay nito. Kaya lang naka-recover mo po sa kuyang kabarangay dahil po sa mga tabang ng hali sa probinsya, sa LGU, sa national. Kaya yun po ang nakulang yung katabangan po sa naitaw sa Samuyang Barangay. Saro po yan sa iyang pag-dredging, mababawasan na po sa tuwing tubig. Saro pa iya pong tree planting na yan. Saro po yan sa makakatabang sa Samuya na maharang ang tubig sa Samuyang Barangay. Dahil po, ang Samuyang Barangay, yun po ang pinakalulan na barangay. Ako po, inot na nagpapasalamat sa Samuyang Gobernador Elmer Villafuerte, Samuyang Congressman Luigi Villafuerte, na kami po ang nataan ng lugar na maprograma kan araw kaning offline baha. Ayon sa pamahalang palalawigan, layunin ng Green Embankment na pagsamahin ng mga infrastruktura at mga nature-based solutions upang mas mapalakas ang proteksyon laban sa pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon kay Gov. Elmer Villafuerte, inaasahang mararamdaman ng mga benepisyo ng proyekto sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Sobrang tuwa ng tao, sobrang grateful. Hindi lang yan aksyon kontra baha, makakabigay ng trabaho na buhay sa tao, makakabigay ng pag-asa. At kung titingnan mo, ba ang itatanim sa Milaor, balang araw magiging tourist destination yan kasi parang cherry blossom, no? Sa Garchitorena, isa pa yan. Sobrang tuwa nila dahil aside from mabibigyan ng protection yan through a Green Embankment Program, mabibigyan ng trabaho ang taon. Over 90 po ang pamilyang mabibigyan ng hanap buhay. Sa ibang parte sa Kinalasag Island, over 250. So hanap buhay, oportunidad, protection, all in one. Samantala, planong palawakin pa ang programang ito sa iba pang lugar sa Camarines Sur, kabilang ang Lagunoy, Caramuan, Goa, Magaraw, Baaw, Bula, Nabua, Pili at mga lugar pang madalas bahain sa probinsya. Regine Boy, CSN.